Mga birds. Ayan siya. Oh. Ay, hindi siya kita. Tara guys, sa taas, samahan niyo ako. Let's go and watch the birds. Birds, birds, birds. Up, up, up. Nandito na tayo sa taas. Mga birds sa likod. Ito ang mga birds na andito. Para sa kabila. Ito din. Mga birds. Ayan siya. Oh. Ay, hindi siya kita. Ito yung birds na andito. Different kinds of birds. Ayan siya, yung puti at green.
Ayan siya yung isa. Ay, haan, ada napintas dito, be, kanyon. Kanyon. Puntaan daw natin yung kanyon. Children's